You are watching Pagkain Pinoy. Magandang araw po sa inyong lahat. Kamote cue naman po ang gagawin natin ngayon para maiba tayo. Para po sa ating ingredients, kailangan lang po natin ng mantika at brown sugar. At syempre ang kamote. Hiwain lang po natin ito at iprito po natin hanggang sa lumambot ito. Kailangan halu-haluin po natin ito para hindi ito masunog. At pagka malambot na po ito, tanggalin na po muna natin sa mantika. Yung iba ay dinidirekta na yung asukal habang may mantika siya. Pero ang gagawin natin, separate muna natin ito. Lagyan po muna natin ng tubig ang palayok bago natin ilagay ang asukal para hindi masunog kaagad yung asukal. So hayaan lang po natin itong kumulo at halu-haluin lang po natin hanggang sa lumapot. At pagka malapot na po ito, pwede na po nating ilagay ang ating pritong kamote. Pagkaluto na po, i-transfer lang po natin sa isang lalagyanan at hayaan lang po natin ito hanggang sa matuyo ng konti ang asukal. Tusukin lang po natin ito ng stick. Pero pag nasa bahay ka naman, kahit hindi mo na kailangang tusukin. Nasanay lang kasi tayo na sa mga nagtitinda sa kanto, ay tinutusok nila ito dahil per stick ang bintahan dito. So pag hindi pa po kayo nagsusubscribe, pakiclick lang po yung subscribe button at bell notification para ma-notify po kayo sa ating susunod na videos. Maraming salamat po sa panonood.